Hello sa inyong lahat. Ang video natin ngayon ang video natin ngayon ay gagawa ako ng mango sago. Napakadali lang nitong talagang gawin, wala nang madaming arte-arte. Pwede nyo tong pang negosyo. Dito sa kumukulong tubig, 500 ml yan, nilagay ko yung 2 tablespoon ng sago na maliliit. And then, pakukuluan ko siya hanggang 20 minutes. Pero tinitignan ko siya mga 5 to 7 minutes. Baka kasi ma-overcook or mauubusan siya ng water. So, ayan lang. Pakukuluan yun sila sa medium heat. Tingnan nyo lang din. Baka kasi ma-overcook siya. So, ganito. Isisit aside na natin ito. But, huhugasan ko siya ha. Huhugasan ko siya ng malamig na tubig. Ito na siya. Hinihugasan ko siya and then set aside ko na yan. Kasi mamaya gagamitin natin. Okay, so dito sa may blender, naglagay ko ng all-purpose cream and slices na mangoes. And paiikutin ko lang siya. Kasi nakakadagdag ito ng creamy, nakaka-creamy ito lalo sa ating mango sago. So ayan na siya. Ayan na yung result niya. Pero bukod pa dyan, meron pa ako nakatabi na slice na mango. Meron pa ako nakatabi. So kung ayaw nyo naman ganito, okay lang naman. So ilipat ko siya sa malaking bowl para pagkahalo-halo niya ay hindi naman siya matapon-tapon. So ililipat ko dyan at sisimutin natin kasi sayang naman yung nakadikit. And then, halo-haluin natin yan and ilagay ko si condensed milk. 2 kutsara lang nilagay ko kasi umiiwas ako sa matamis. Pero hanggang 1/4 cup ay masarap siya. Sa mga hindi umiiwas sa matamis, so 1/4 cup is enough. Haluin na natin siya ng maigi. Halo-halo lang. And then, ilagay na natin si niluto nating sago. Yung mga maliliit ang ginamit ko na puti na sago. Halo-halo pa, halo-halo. Pagkatapos, nilagay ko na yung mangga na nakaslice. The more mangoes, the more siyang masarap. So, yan lang kasi yung mangoes ko. At saka meron pa rin akong tinabing mga nakaslices mamaya. Ilalagay natin. So, ito, i-chill natin siya sa 3 to 4 hours. Ayan. Mas lalo siyang naging creamy. Hindi naman yung creamy na hindi na siya makakagalaw. Pag naka-fridge pala siya ng 3 to 4 hours, ganyan, parang creamy. Ang sarap po niya talaga, promise. At saka napakadali lang talaga niyang gawin. So, yung mga exact measurement na ginamit ko, nilagay ko dito. Ilalagay ko na lang siya sa description. Pakitignan nyo na lang. Pero actually, kahit walang sukat-sukat Kasi madali lang talaga siyang gawin. Tapos naglalagay ako ng toppings, ng more mangoes. Ito naman ay para sa aking unika-iha. Kaya, ang matira ay sa akin. Sa unika-iha ko at saka uniko-iho. Then maglalagay pa tayo ulit ng mango. Ayan po, napakadaling gawin. Masarap ang himagas. Ano bang tawag sa inyo? Dessert, mga ganyan. Ang sarap-sarap po talaga niya. Lalo na sa panahon na mainit. Maraming salamat and bye!